Hello mga mami, Gary ang magluto today. So for today's video ay gagawa ako ng lasagna dough. Lasagna, how do you call it? Lasagna sauce at lasagna al forno. Ayan mga guys, ang aking mga ingredients, ang aking 1,000 grams harina 00 and then eggs. Ayan, mix all together mga guys with a sprinkle of a little bit of salt. Ayan, mix all together ang ating salt and salt and eggs. Ayan, minamasa ko ng very light kasi ilalagay na natin siya sa pasta trice para siya na lang ang magmamasa. Ayan mga guys, biniblend ko lang kasi para mag-hold on together sila. Hold on together. Para kumapit para magkapitan sila mga guys. Ayun na lang, para straight to the point. To the point mga guys, if you hold on together. Ayan mga guys, at ilalagay na natin yan. Tama na yan mga guys, at ilalagay na natin yan sa impastatrice. Ayan, I love baking pero it takes time talaga to prepare baking. Tapos ang bigat-bigat pa ng ating impastatrice. Ayan mga guys, isinusuksok ko na or isinasaksak ko na ang ating impastatrice. And then kukunin ko nga pala yung parang socket dyan, yung pang roll over para mamasa. Ayun mga guys, ang pangmasa ay hindi pala sakit to, ang sakit ng kuryente kasi kailangan ng sakit. Ayun, umikot na. Umikot na mga guys ang aking impastatrice alone. Ayan mga guys, I let it be mga guys. Sinahayaan ko lang siya for 15 minutes mga guys. Umiikot yan ng mag-isa. Pero titingnan mo rin kung kulang ng liquid, or you can add milk or water, or kung sobrang dry, kung sobrang liquid naman, dadagdagan natin ng harina. Ayan mga guys, umiikot siya at nagmamassage na siya ng alone para makaform tayo ng lasagna dough. Ayan mga guys, tuloy-tuloy lang ang pagmamasa ng ating impastatrice. You have to control every time kung nabe-blend well or nag-hold na sila together. Ayan mga guys, nag-hold na siya. Pag nakabuo na siya ng bilog, ibig sabihin, well fine at well masa na ang ating lasagna dough. Ayan mga guys, nakapag-form na siya ng bilog. Ibig sabihin, well blend na siya mga guys. Very well blend na siya mga guys. At pwede na natin siyang formahan at ilalagay naman natin sa formahan ng another masahan mga guys para mag-form siya into thin layer at makabuo tayo ng lasagna. Ayan mga guys, in-sprinkle ko siya ng harina over and top. Over ilalim at taas. Ayan mga guys, minasa ko pa rin siya, pinorm ko pa rin siya ng bilog, and then I cut it mga guys. Then ilalagay ko dito sa pormahan natin sa ating machine. Poporma tayo ng lasagna dough. Ikakat natin itong dough mga guys at paninipisin natin gamit ang ating rolling pin. Ayan mga guys, kakat natin ng maliliit. Then, i-rolling pin natin siya kasi para magkasya sa ating impastatrice o dun sa ating pormahan ng how do you call it, ng lasagna. I'm going to use it. May number kasi yung ating impastatrice. Nilalagay ko lang siya sa number 2. Ayan mga guys, sa number 2, ayan, nakapagbuo na tayo ng 10 layer of lasagna. Ayan mga guys, ang paraan ng pag-machine ng ating dough. Ayan mga guys, paulit-ulit nating ilalagay hanggang maging perfectly makinis ang ating lasagna. Ayan mga guys, again and again. Paulit-ulit lang na direction mga guys. Ayan, at nakabuo na tayo ng lasagna very light. Ayan mga guys, sa paggawa naman ng ating lasagna sauce, ito ang aking kailangan. Tomato sauce, bechamel mga guys. Ito may eggs pa rin. Ako ginamit ko yan sa aking lasagna dough. Ayan ang ating mga sugar, ang ating
how do you call it, ang ating mga kagamitang machineries. So, pampabilis siyang machineries na yan. At the same time, ang pinakamahalaga, ang karneng giniling na karne. So, I can use it beef giniling mga guys. It's very creamy. Ayan mga guys, naghanda na rin nga pala ako ng sweet or ng how do you call it, ng budino or pudding. Ayan mga guys, ikakat natin into hindi ko siya ikakat mga guys. So, babalatan ko lang siya at ilalagay ko na sa blender ko mga guys para mabilis. Kasi pag kinat ko siya, aabutin ako ng 30 minutes. So, sa blender, aabutin lang ako ng 5 to 10 minutes kasama na ang pagbabalat ng sibuyas at carrots. Yan lang naman mga guys, carrots, sibuyas. Hindi na ako masyadong naglalagay ng bawang. Ayan, isang malaking sibuyas. Mura lang dito ang mga sibuyas. Kasi, libre lang naman siya, mga guys. Yan ay libre dito sa aming bahay. Basta masipag ka lang magtanim, mga guys, ay malilibre ka na. Maging masipag ka lang dito sa abroad. So, pag hindi ka kasi nag-move dito sa abroad, it's very, very sad. Parang boring ang life. So, I like moving all over and over again. So, lagi akong nag-iikot at naghahanap ng gagawin. Ayan mga guys, ang ating bawang. Isasama na natin sa ating blender para mag-amoy bawang at it adds aroma. Ayan mga guys, binabalatan ko na. Sama-sama na siya all together. Ayan, ganyan ako gumawa mga guys para mabilis. Nasa table ko na lahat. Complete set mga guys. Hindi ko siya inilalagay sa isang lalagyan because it takes time for me. So, it's better ganyan na lang siya mga guys. So, yung aking bechamel, kulang yan. So, gumawa na rin ako ng bechamel. Pero some other time, ipakikita ko naman sa inyo ang paraan ng paggagawa ng ating bechamel. So, ayan mga guys, tinitingnan ko ang ating impastatrice para yung ating impastatrice para sa ating dough. Ayan, we have to control it every time. Kasama yan sa paggagawa ko ng aking lasagna sauce. At ayan nga mga guys, aking i-blender na ang aking carrots and onion and garlic. Pagkatapos mga guys, na well blend na, ayan with hindi ko na videohan ang ating mantika, ang ating olive oil. Galing din sa ating farm ang ating olive oil. Ayan mga guys, inad ko na, mabilis ako. Inad ko na ang ating carrots at karne. Ayan, ay pinagsama ko nga pala ang old beef and adult beef and young beef. Ayan, para mix all together para balance tayo mga guys. Mix all together para maging balanse ang flavoring ng ating proper absorptions and flavoring ng ating sauce mga guys. It's help naman sa paghahalo. It helps para mag-hold at proper ang balance ang flavoring ng ating lasagna sauce. Ayan mga guys, after nyan ating i-golden brown ng little very very light ang ating karne with carrots. Ayan mga guys, then next nating i-add ang ating tomato sauce. And then, nagdadagdag nga pala ako dyan mga guys ng bechamels. It's para maging creamy ang ating sauce. Or you can add also milk para maging creamy. It adds flavor also. And then, minsan, pag nagdadagdag na rin ako pag sobrang alat or sobrang medyo a little bit maalat, nagdadagdag ako ng gatas. Ayan mga guys, naglagay na ako ng flavoring. Tatanggalin natin yan in the end of the show. Yung laurel at ang ating celery stock. Ayan mga guys, isisiso na lang natin yan. Salt and pepper, sugar to taste para mabalance ang lasa mga guys. Hindi maasim, hindi maalat, hindi matamis. Balance lang mga guys. Ayan. Sinison ko na siya together. Ayan, depende mga guys sa inyong panlasa, pero I'll make sure isang kutsarang sugar, isang kutsarang asin. Ayan mga guys. Just make sure mga guys na balance ang lasa niyan mga guys.
So, ayan mga guys, cover to simmer. Ayan mga guys, dinagdagan ko na ng pepper. And then, halu-haluin natin mga guys. At pagkatapos ay i-add na natin ang tomato sauce. Ayan mga guys, haluin lang natin yan hanggang sa magpare-pareho na ang kulay niyan at make it golden brown. Make sure mga guys, balance ang luto natin, walang hilaw, walang sunog. Ayan, balance mga guys. Ayan mga guys. Ayan, I add tomato sauce mga guys. Make it red, our red sauce mga guys. Let's add tomato sauce. Ayan mga guys, medyo hindi natakpan kasi ako ay nagbivideo at the same time naglalagay ng tomato sauce. Kailangan mix well mga guys to make sure ma-absorb na ating meat ang ating tomato sauce. Ayan mga guys, magdadagdag din ako ng konting bechamel to make it creamy. Pwede rin naman ang any types of cream, I think so. Ayan mga guys, creamy na ang ating tomato sauce or ang ating ragu. Ayan mga guys, nagdagdag din ako ng isang slices of butter. It adds flavor, enhanced flavor mga guys. Ayan mga guys. Siyempre, set aside lagi natin yung laurel at ang ating celery stalk. Ito na, niready ko na ang aking pan para nilagyan ko na rin siya ng pan-gratato o ng breadcrumbs and oil para hindi siya dumikit kapag niluto na sa ating oven. Ayan mga guys. At habang ako ay naghahanda, ako ay nagready na rin ng ating parmesan cheese. Ilalagay na natin yan sa top. Ayun mga guys, pati parmesan cheese ay ako na rin ang nagyayad-yad. Ayan, meron naman tayong machine para mapabilis ang pagyayad-yad ng ating parmesan cheese. So, simple lang naman ang paggagawa ng ating lasagna. Pagpapatong-patungin natin ang tomato sauce. Ayan mga guys. Dalawa yung aking ginawa na parmesan cheese. Ayan mga guys, lagyan na natin on sa ilalim ng lasagna sauce or ragu, and then adds natin ng bechamel and parmesan cheese. Ayan mga guys. Ayan, then parmesan cheese. Ipagsasama-samahin natin. Ayan, parmesan cheese. Then, lalagay na natin ang ating kinat na, how do you call it, ng fresh pasta dough. Lasagna dough. Ayan mga guys, put it on top. And then, ulit-ulitin lang natin mga guys ang paglalagay ng ragu or lasagna sauce. Ayan, ulit-ulitin lang natin mga guys. Then, bechamel and parmesan cheese pa. Ulit-ulit lang nating gagawin hanggang maabot natin ang top of our lasagna. Ayan mga guys, ilalagay na lang natin yan sa 200 or 180 degrees Celsius. And then, for 30 to 25 minutes. Dahil ayan mga guys, cheese on top. So, hanggang pwede nating ilagay ang same procedure mga guys. So, on the top, nilalagyan ko siya ng breadcrumbs to make sure na kahit masunog siya ay hindi masyadong madadamage ang ating lasagna. Ayan mga guys, marami akong nagawa at eto na, ready na ang ating lasagna. So, lasagna homemade, made by my own recipe mga guys.